meron ka rin kasi talagang chance na ikaw yung mag-dictate dito kung saan papunta yung draft patterns nyo. And nakadepende rin kasi kung anong mapa yung pipiliin mo. And medyo tumataas din yung pick rate nitong mapa na to. And siguro nahanap na rin ng mga teams kung paano i-maximize itong mapa na to, paano i-maximize yung mga extra brush area to their advantage. At katulad nga ng parati natin sinasabi kasi pinakita natin yung statistics dito in the early games kung saan nakita natin flying clouds as well as expanding rivers. Yan yung most top picks dahil sila nga din yung parang wala masyadong pagbabago sa mapa apart from the clouds and the movement speed. Yung very tricky lang here when it comes to the dangerous grass and the broken wall is there is an additional thing that you need to be cautious about sa mapa. Yeah. At yan din naman yung somehow ima-maximize ng EXNIHILO when it comes to the dangerous grass. Nasabi nga natin when it comes to the dangers kasi may mga heroes din na nagsashine. So obviously, Baksha and Hilda are two of the most contested heroes when it comes to the draft itself. Kahit dito sa MDL, rare natin nakita. Actually, kahapon, di ko nga nakita talaga yung Baksha na na-open up. At ngayon, para naman sa side ng TMRW, belated happy birthday nga pala kay Coach Amethyst. Yun, At happy kay, birthday po. kay Evie Jusu, kahapon na nasa camera ng TL Academy. Wow! Happy birthday sa inyo. Pero dito, it's not yet time to celebrate. Dahil as you mentioned, wala pang ligtas, wala pang automatically pasok sa play-ins natin. All of them are still accumulating enough points. And mapapansin din natin sa mga teams, no, parang nung pwede na gamitin itong Marcel, parang ayaw na rin nilang ipagamit dun sa mga first pick heroes or first pick teams. Kasi nga, pwede mong i-capitalize yung mga kits and resources na meron to para doon sa dangerous grass na meron. And medyo na-surprise nga din ako na EXNIHILO pa yung nagtanggal ng Hilda as well as the Baksha. And parang nagbigay to para dito sa Twisted Minds na tanggalin din natin yung mga normal na tinatanggal. And surprising din, first pick Claude. So, pwede pang magtago dito si Kuya West ng kanyang mga heroes. Actually, napapangiti nga ako pagka yung Marsa lang binaban pag red side kasi mas maraming na-open. Because of this, Claude agad yung first pick para dito sa EXNIHILO. Meanwhile, yung Khalid kahapon ko pa to favorite kapag expanding dangerous grass. Kasi nga, technically speaking, kailangan mo magdedicate talaga ng hard stop kapag may Khalid kang kalaban. But for now, hindi pa naman afford yun ng EXNIHILO. And open pa rin to at match para sa playstyle nila ni Bor if ever or ni Reggie. At tingnan na lang natin because Khalid nga, katulad nga na binabanggit natin, Khalid even the usual combinations when it comes to mid-trio duos. Kaya let's see na lang kung paano ba ito i-implement ng Twisted Minds. Since we have seen the trajectory of Eve, Khalid, ano pa kaya, Kurti, yung possible picks ng EXNIHILO pangontra dito? Valentina is a natural counter din para sa Eve. Kasi kayang-kaya niyang kopento, and not just that, since meron ding Khalid nga, mas maraming options yung Valentina. And isa rin yun talaga sa mga nagiging high contention and pick rate natin dito sa MDL. Plus, yung Guinevere na tila ba parang nasa meta ngayon. Oo But nga, no? iba yung ipapakita nila at ipaprioritize sila dito, which is the Suyu plus the Cho. So makikita tayo dito ng pick-off-centric lineup na gustong gawin ng EXNIHILO. Kaya hindi nawawala sa top 5 all-time stats ng MDL tong si Cho eh. Kasi in each and every meta, sa lahat ng mapa actually, swak pa rin siya. Kahit kahapon nakikita pa rin natin na pa-prioritize to. But speaking of the Guinevere, I like that na ngayon na sabi nila parang, sige, kung kukuha sila ng Guinevere, mas safe tayo, tadahan sa Pasuyo, di pa sila mamamblema sa damage. Pero medyo wow nga na ganito kaaga nila nang kukunin din yung Uranus. Alam mo na agad yung XP at Rome. Oo nga eh. Parang it seems like, actually, Uranus, flex hero pa rin yan kasi meron na akong nakitang Uranus jungle. Yung nagiging direction yan. So parang nagkakaroon tayo ng mind games in the drafting pa lang na mapapaisip si Coach Super Kev, ano ba to? Uranus jungle? Uranus EXP? Pwede, no? Pero kasi may part din, actually nako-consider yung jungle sa Uranus, but considering na dangerous grass, parang mas delikado yung buhay niya. You would want a jungler na masasabay. And parang sa MDL wala pa ako nakikita ulit na nagja-jungle Uranus. Wala pa. Kumbaga marami pa rin kasi talagang option ngayon. Better option for the jungle, like open pa yung Fredrin, nandyan nga yung Guinevere na
knowing Sermat, sobrang laki ng development niya. Plus, Grabe, no? open pa yung Oo, eh. funny dito ni Sermat. So, ramdam na ramdam din talaga natin yung gutom ni Sermat sa improvements. Yes. At nakikita natin yon every season na naglalaro si Sermat, lagi siyang nag-i-improve. Kaya naman, tinan mo, naging ban dito nila Coach Super Kev yung Guinevere. Parang nababasa na nila, ay, mukhang nakakaramdam tayo ng Guinevere jungler kay Sir Matt. Ban na lang natin para better to be safe than sorry. Ito yung dinanap ko kanina, Gretchen, yung Sora. Kasi nabanggit niya yung Valentina. Oo. Nasa dulo na ng aking utak. Para hindi naman dito. Maiba naman. Na para bang may Sora, kung kukunin ng Valentina, ng EXNIHILO, may chance din na kahit kumuha ng Sora before the Uranus pick, ay magiging advantage pa rin para kaila Coach Super Kev. Okay. Oo, parang yun din naman yung kailangan nilang i-mitigate para at least yung risk ay medyo bumaba when it comes to their higher winning condition, I Yes. would say. But for the last ban of EXNIHILO, will they consider a funny ban, Qwerty? Parang pwede nga, knowing Sermat sa mga ginagamit niyang hero and at the same time sa kulang dito sa kanila. Kailangan kasi nila dito for early game prowess din. Do open pa yung Fred rin, pero mas okay din na kumuha sila dito ng carry, which is parang safe option, knowing yung carry ngayon is a good pick din talaga sa current meta. Pero knowing West, napakadami at lawak din ng hero pool nito. Nandyan yung Harit niya, may Moskov pa siya, and Harit would be a good pick para dito sa Twisted Minds. Bumebeatrix pa to dati. Baka lang naman kung sakali. Baka lang naman. Nami-miss ko na yan eh. Pero ang surprising di sa MPL, may mga Leslie na lumalabas. So, yung variety, Wow. hindi natin matatanggal talaga kay West. Pero, ito yung more traditional approach. Pag may Suyo, Joy. Parang 2 seasons ago to na nakikita natin na must na nalalock in. Pero, quite surprising nga yung Joy pick dito para kay Sir Matt _ Sobrang ganda rin kasi talaga, no, manggagaling dun sa jungle nyo is magic damage din, which is yun yung, sabihin na natin, natural counter din sa Suyu, yung magic damage. Yep. So, medyo magiging delikado to para sa Suyu, para kay Dustin. So, kailangan nila dito ng additional pang soak up ng damage. For the EX planers, ang dami pang open sa ngayon. Kailangan din nila ng pang dive. So, pwede rin to actually para mapigilan din yung aggression ni Sir Matt na knowing na ang isang Phobius counter talaga sa mga dashing heroes. At tamang-tama din yung pili ng EXNIHILO. Parang somehow they predicted that Twisted Minds would go for a dash heroes. Wow. But in terms of the last pick of EXNIHILO, Luyi naman daw. So we can definitely see a balance. But look at that last pick. Ahanabin MDL. Welcome back! Welcome back, Hanabi. We missed you. Nakita natin to last week sa MPL. Oo. Diba? That was last Saturday. Nandun din tayo, Courty. Oo, actually, ganun-ganun din yung reaction natin kasi medyo nakakagulat din talaga na mapipili yung Hanabi dito knowing na ang hirap din talaga niyang paganahin. Lalong-lalo na sa current lineup din na meron ng EXNIHILO, parang ang tagal din kasi talaga magsashine ng isang Hanabi. But then again, mukhang nakakahanap yung mga teams kung bakit nila pinipili yung Hanabi. Lalong-lalo na, hindi mo rin siya basta-basta kayang kontrolin, kayang habulin sa likuran. If mapipigilan at mababox outan ng Twisted Minds at mapoproteksyonan nila si West mamaya, that Hanabi could be a problem para sa EXNIHILO. At tingnan na lang natin kung paano ba nila i-execute yung surprising Hanabi na ito. Kumbaga, kung meron tayong dark system, baka ito naman yung liwanag ng Twisted Minds Rock World era pangontra sa lineup ng EXNIHILO. And here we are welcoming Game 1 of our third day for week number 2. Okay, ulit. Same as MPL, naka-ages na Hanabi ang makikita natin ngayon na hahawakan ni West. Mala Dark Continent ang gantong galawan. Nakikita naman natin may mga somehow advantages ng isang Hanabi. Lumalabas naman to kahit sa RG. Oo, makikita Oo, natin na kaya din talaga siyang paganahin pero kailangan nga din talaga ng oras. And Oras. medyo surprising nga din kasi wala namang nagbibigay ng shield sa mga kampi niya. Oo nga, tsaka dito natin
makikita kung paano ba nila papaganahin yung Hanabi ni West. Kasi kita naman natin, look at that initiation coming in from Venyosa. Mapapatras doon si Vin. And if that continues for the side of EXNIHILO, that can be a great advantage for them. Kung sakali man, pero mukhang ito yung kailangan naman ingatan ni Reggie. Obviously, ang Cho talaga very proactive. Mas active pa sa kaklase mo since grade 1. Ayun, May no? loyalty awardee sa ML eh. Kahit anong kailangan mo sa show, gagawin at gagawin niya lahat ng pwede niyang gawin sa early game. And that is also the personality na makikita natin dito kay Venyosa. All throughout, sa mga laban nila, lagi talagang nandun yung poke mechanism na ginagawa niya kahit anong hero nga yung gamitin niya dito. And that is good para dito sa EXNIHILO kasi kailangan nilang i-impose na lamang sila against sa Twisted Minds. Sa laban nga na to ng David versus Goliath, kailangan ipakita nila umpisa pa lang, lumalaban na sila sa mga higante. Kailangan nila makita yung Achilles heel. Tama ba? Yun Oo. yung inana eh, di ba? Wow. Yung tinarget, kumbaga ni David. And let's see na lang if that will continue in terms of it. Matt! But look at Matt! Okay, first blood agad para dito kay Kise. Sabay transition onto the turtle. Nice move para sa EXNIHILO. Hindi sila nagpadag dito kay Matzilla. Oo. So kung giant ka, syempre may mga ilang parts na unprotected at di naging protected nga doon. Si Sir Matt Recta, purple buff, nag-aabang. Kita agad with a Void Crystal, Void Blast agad dito para kay Ven. Members of EXNIHILO umaatras. Pero hindi, lalaban pa rin sila Dustin and Venosa. Still on the purple buff ni Sir Matt. Naku po, it seems like gusto ng EXNIHILO makuha agad yung early game snowball potential. And this is good para dito sa EXNIHILO. They're maximizing the early game potential na meron tong lineup nila. Getting the turtle, maximizing yung overextension ni Sir Matt, tapos nung nakita nila na available pa yung purple buff, punta agad sila doon. And that is the prowess na meron nga kayong isang Louis. So para sa Twisted Minds Ruffled Era, wala silang choice kundi tanggapin na binubrusko at binabata sila ng EXNIHILO at kailangan din nilang magtuunan ng pansin si Wes. Parang doon na lang sila pupondo mamaya. Tsaka kita naman natin when it comes to the level difference of Dustin and Matt, somehow significant pa lang ito on the start. Kasi 3 minutes pa lang pero around 1 to 2 level difference na yung mga junglers natin. Oo, sabi niya kasi kailangan tanggapin pero hindi kayang tanggapin ni April Boy Reggie dito. Yung mga gano'n na mauunahan sila lagi, hindi makabawi. Kasi this is not the TMRW that we all know. Pero sa ngayon, ito yung kikilalanin na nagpapakilala na corner pa dito. It's going to be a double kill early here for kay Ven. Plus, that's two crucial players agad na eliminate. Gold at mid laner ng EXNIHILO. Baba naman tayo. Naku, si kung Wes. saan si West naman ang magiging gante. That's going to be a kill naman para sa jungler ng EXNIHILO. Ang ganda ng somehow pressure na binibigay ng EXNIHILO from the mid lane and the gold lane. Tama, pero kailangan pa rin nilang maging maingat doon sa mga area kung saan sila lalaban, knowing na ang kalaban nila ay Giants, ang kalaban nila ay defending champs. Alam na alam nitong mga to kung paano sila magka-counter punish. Though, maganda rin yung trade na ginawa ng EXNIHILO by getting a kill doon sa baba. Kahit papano, may equalize lang yung momentum dito sa early game. Oo, siya napapakinabangan nila na hindi ganun kakunat, hindi agad masakit ang isang Hanabi. Pero ngayon, kakasakita na ba? Turtle ang kalapaglalabanan. Nakabang lead si Chris Reggie going in with a raging sandstorms. Dustin will still get the turtle. Habol naman, nandun yung knockout galing kay Venosa. At pinakalikod naman ay may sariling galaw si Nibor. Uuwi, aatras si Mata. But still, para bang nagkagulo tayo doon? Sino bang mas lumamang? Lamang doon talaga ang EXNIHILO kasi nakuha nila yung turtle. Unfortunately, maganda yung box out din ni Nibor. 'Di ba? Wala man itong crowd control, itong hero na to. Masabi natin na alam na yung trabaho niya, which is to damage the members of EXNIHILO. At dahil dito sa ginawa ni Sir Matt, I stand corrected. Baliktad na yung nangyari. Lamang na doon ang Twisted Minds. Napikon kanina. Sabi, umaagaw ka ng purple buff. Gumugusto ka. Oh, parang revenge lang. Hanggat may makukuha silang trade-off, yun yung kailangan nila for the side of Twisted Minds para at least mag-equalize kung ano man yung ginagawa na yon ng EXNIHILO. At syempre, may trivia fact tayo para sa ating mga viewers. Hanabi was last picked by Salom in contrast sa Lazy in MDL Philippines Season 4. So that was last September for 2024. Tagal Full na. of force, ika nga nila. Dalawang taon na yan sa September, pero ngayon wala pa September. Si Nico! Ay sigsimula na agad nila ang bagong taon. Tumalon agad doon si Mata. Nico will fall down together with Dustin.
2 na naman. On to none ang magiging trade natin doon. Tapos may Torre pang makukuha dito ang Twisted Minds Rough World. Dito natin makikita how they're maximizing their magic damage. Pero wait, Okay, pinaulan na ng mga bala. West will not run away dahil naipit siya sa sitwasyon. Gante naman para dito kay Vin. That's a 1-for-1. Gold para sa Roma. Palitan, diversion play para kay Nico and Dustin. Saan sila pupunta? Ay! Mabuti para dito si Mata. But a goal so sever and blade search pero hindi enough to capitalize a kill. Ganda din kung paano yung gulo na ginagawa ng EXNIHILO sa mapa na yan. We can definitely see a lot of pressures in numerous places in the map because of Nico utilizing that diversion gameplay. yun nga yung makikita natin dito. Unfortunately, para din sa EXNIHILO, mas nakakapitalize at mas nagiging maganda yung macro mechanics na meron dito ang Twisted Minds Rough World. Alam nila kung kailan sila magte-trade, alam nila kung saan sila papalag, at alam nila kung saan sila mas lalamang. Kaya oo, sabihin na natin na tila ba parang EXNIHILO yung kumokontrol ng tempo because of that RWE. Yep. Pero meron talagang kalamangan dito ang Twisted Minds. Pero lalamang nga ba sila? Kasi sa ngayon, si Matt pa rin makakasecure ng last turtle of the game. Sumusunod si Matt. Nandun na nga lang din yung Seryosa? dance raw kay Nico. Pero lilipat sila dito kay Venosa. Nandun yung vacuum. But it's going to be a turret takedown sa taas. Bandang gitna naman. That's 3 members down. Gagawin pa nga apat. And Vin with a mega kill will be securing that. Coconuts is the only man left. That is too much of an advantage na nakuha ng TMRW. Gusto yatang dumepensa. Pero still, hindi pa sapat yung kits na meron siya. Tinatayuan lang, And a successful third takedown pa rin para sa TMRW. Isolated plays yung makikita natin dito at alam ng Twisted Minds again kung paano nila lalamangan dito ang EXNIHILO, pointing out that they are really maximizing each and everyone's potential. Nakita natin kanya-kanya sila, may kanya-kanyang trabaho at nagagawa nila yung trabahong yun. Unfortunately, para sa EXNIHILO, yung pick-off-centric na lineup na meron sila, parang ang hirap po-make-off ngayon kasi once na mag-set up kayo, parang 5 giants mula sa Rough World era yung sasalubong sa inyo. Kumbaga yung mga giants na to, aapakan-apakan ka lang sa sobrang laki ng kalamangan, Oo. sobrang laki ng damage, offenses, defenses. Yep. Mapapa-atras ang mga David sa larong ito. Kasi David and Goliath, pag giant, mas malaki yung Achilles heel. Oo, diba? So, hindi lang slingshot ang kailangan dito ng EXNIHILO, kundi kailangan nila ng hakso dito. Oo. Kailangan nila ng pantibag dito sa pinuputap na depensa ng TMRW ng mga higante nila Matzila. At tingnan na lang natin because meron na namang Diversion. diversion with that Okay, confirmed nagmamadali! gameplay. Ay! Gumamit pa nga yung wave ng Uy! Dragon Neighbor, makakatakas pa! Nakakapikon yun kung ikaw ang EXNIHILO, pero hindi yata tatantanan. That's going to be a kill onto Neighbor. But still, that's too much of a resource just to take down a single player na TMRW. Kumbaga, hinahanap na lang talaga nila kung sino yung nahihiwalay at naliligaw dito mula sa Twisted Minds Rough World. And that is actually still good para naman sa EXNIHILO. Ang kaso nga lang, meron kasing parating na Lord. And that is a go signal para sa Twisted Minds Rough World na sila naman yung pwedeng lumaban. Okay, umabot yung Reggie Sasha dito ni Reggie on to Dustin. Na pumapilit na bakatakas, pero abuta pa rin dito ni Matt. RWE with the rhythm of joy. Venosa with a kick. Yung damage magiging sapat. Reggie na papaligiran niya. Kahit magdasala ay mapapabagsak pa rin nila. Diversion lipat agad sa pinakalikod ng Lord. Nag-aabang. Alam ba nila nandiyan sila? Weso! Alam na agad ni Venosa. Nailatag naman ni Vin dito yung Realm of Revelation. Members of TMRW ngayon na mananagas na. Coconuts with a blazing duet. Pero yung damage ay yung mga bala niya ay magbabackwards. Going to be a wipe out. 5 members down para sa EXNIHILO. 5 members down, wiped out for the side of EXNIHILO. Twisted Minds can capitalize on this by taking on the Lord and making sure that their minion management is already good. Alam din nila na hindi pa to endable, kaya naman yung iba nagpupush, yung iba naman kumukuha ng Lord. And this is actually, parang mapapansin talaga natin para sa isang team na nakaranas na ng ilang pagkatalo, ang daming season na dito sa ating liga, yung experience, yung game knowledge itself, kitang-kita natin,
kabisado nila kung saan sila lumalamang. Merong micro, merong macro, and Twisted Minds Rough World, nakagawa nila lahat ng yun. Kumbaga parang memorize na nila yung sulok-sulok sa mapa sa Land of Dawn dahil yan yung mga veterano ng MDL eh. Alam na alam nila kung paano din tapatan, paano i-turn the tables around para na sa kanila din yung momentum. Yep, they know when to and where to stride. Kasi ang mga higante, malalaki ang mga apak. And a big leap dito sa may bandang taas. Basag ang base turret para sa EXNIHILO. Nailangan na naman na real manipulation para kay Vin. Kinancel dahil na doon sa pinakalikod si Mata. Na-force agad ang Blade Surge. Walang takas dito sila, Dustin. It's going to be 4 members down. Kisa is the only man left. At yung base hindi na nga mapaprotektahan as TMRW slowly secures the game number 1 win. Wow! What a game! Fast game, and we can see how the veterans truly played the game. They know when to initiate team fight, and they also know how to turn the tables around para na sa kanila yung momentum. Hanabi mula sa Dark Continent, no problem para sa mga Giants. They definitely know how to actually utilize at kung paano nila patatabain yung hero na yun, di ba? Yep, To the point na kahit tayo sa RG, parang ang hirap paganahin ng Hanabi, ang daling counterin ng Hanabi, at makikita naman natin ito mamaya sa highlights sa kung paano EXNIHILO nakakalamang sa early game, pero nung may moment na alam na ng Twisted Minds na kaya na nilang pumalag, parang hindi na nakahinga yung kanilang kalaban. From the Dark Continent to the main Land of Dawn. Wow! Ay napagana at na-import na ulit dito si Hanabi para sa Season 7 ng MDL. Kumbaga, nabigyan natin liwanag na Hanabi, kahit ganun man na yung conceptions natin about that hero can still work against the hero pool of EXNIHILO overall. Kaya, grabe, ganun pala maglaro ng Hanabi talaga. Kailangan mo pala ng mga po-protekta sa'yo. Oo. Kahit pala mahirapan ka sa early game, okay lang. Basta kailangan nung team mong manalo sa mid-game. Kailangan mabigyan ka nila ng space. At sobrang ganda nung ginawa dito actually ng Twisted Minds na alam nga nila kung kailan sila papalag. Alam nila kung paano sila lalamang. Kaya nga, sa hinaba-haba nitong game na to, na 11 minutes lang pala ang tinagal, for the first 5 minutes, lamang talaga ang EXNIHILO. Nakakapitalize nila yung damage output na meron yung RWE sa early game. And at the same time, yung mismong pag-counter ng EXNIHILO dun sa joy ni Sermat. Kaya may kita din natin sa highlights na nahirapan talaga si Sermat sa early game. But definitely because of their lineup na more on the magic damage, kahit nga yung isang Uranus, kayang-kayang mag-deal ng magic damage. Kaya kahit papano, nasagot nila yung Suyu, yung prowess na meron dito ang Suyu. That is why for Twisted Minds, nakita natin na, especially for Vin, ang ganda ng positioning niya dito sa larong to. Kumbaga, nung 5 minutes pa lang or 6 minutes, kita natin yung level difference between Dustin and Matt. But what I like about Twisted Minds is that around 8 minutes onwards, dun na sila nag-boom. Dun na din nila nakuha yung needed ingredients nila para maluto yung lineup nila. Kaya nalabanan nila yung EXNIHILO overall. Tsaka na-master ng TMRW yung Dangerous Grass na mapa. Kasi papansin mo, laging nag-go blind dito ng diversion play si Nico. Not actually realizing na nagtatago yung mga members. So, nagba-backfire yung gusto nila na pag, sabihin natin, pang-jump in sa back mismo ng TMRW. Dahil hindi nga na alam kung nasan yung harap, nasan yung likod. Dahil nga all members dito are well-kept. Nung early, acknowledge natin, nahirapan talaga si West. That was 2 deaths on a Hanabi. And nabanggit nga ni QWERTY, it's all about the positioning din nila ni Bor to relieve some of that pressure from the gold and transfer it muna doon sa mga heavy bodyguards ng TMRW. Oo, kumbaga naging problema din talaga dito itong si Reggie. That is why he is the wingman. Talagang pag kinasana ni Reggie yung Raging Sandstorm niya, matik, sure naman may follow-up agad yun ng mga miyembro dito mula sa Twisted Minds. At the same time, para naman dito sa EXNIHILO, nahirapan din sila when it comes to damage output kasi nga naman, kailangan pa ng oras para sa isang Claude. Again, pick-off-centric sila, pero paano kayo pick off kung magkakasama yung kalaban nyo? At yun yung naging problema dito para sa EXNIHILO. And at the same time, imbis na sila yung nakakasurpresa kung saan ba pwedeng gumalaw, dahil may diversion, pwede lang makot off guard ang Twisted Minds, sila pa yung nababaliktad. And that is because of this man as well. Lagi niyang pinupwesto yung sarili niya sa pinakapwesto na hindi abot ng EXNIHILO. Problema, paano nyo kukunin si Vin? Tingnan mo nga yung pose eh. Nakarelax. Sleeping pretty, Grabe. di ba? Pero sleeping handsome dito para kay Kuya Vin.
untouchable. 84% kill participation para sa kanya. Sobrang hirap patayin nitong hero na to, nitong player na to. Naka-standstill pretty, ano? Oo. Naka-standstill handsome para kay Servin ang nangyari nga dito. Imagine mo, laging pasok doon sa RWM. No one to actually lock him down. May quick pick off sana dito, EXNIHILO, may Cho. Diba? Suyu. Pero that didn't happen at all. Yeah, the Suyu as well. Kasi nga, gumana, relax ba naman dito si Servin Oo. sa TMRW? Parang tutulog ka lang, at saka nandoon na yung damage output na kailangan mo sa isang EVE to make it happen. Oo, quick nap no? Kasi 11 minutes yung laban. Real quick lang talaga para dito kay Sir MVP natin. Ang bilis lang actually din para sa kanya na mag-snowball talaga dito sa game na to. Yan, Laging nakakapag-provide ng support sa kanyang mga kampe. Yung ikot actually ng Twisted Minds Rapport era ay nakasentro kung saan din pupunta si Reggie. Pero at the same time, laging na alam ni Vin kung saan ba yung safe distance between Reggie as well as himself. Paano nila ma-maximize yung real-world manipulation. Basta nakaset up nga itong si Reggie, matik may follow-up damage ka. Kailangan din nilang i-adjust not just yung composition nila but at the same time how they capitalize their current lineup. Hindi pwedeng straightforward kung kakalabanin yung mga Giants. Oo, mahirap